guys, on the way tayo pupunta ng other part of Victoria. So ayan, as you can see, napakaganda pa rin, napakadang greenery. Para siyang probinsya guys, so magkakalayo yung bahay. At yun nga, tahimik yung highway nila. Parang ganyan lang talaga. Ganda ng paligid. As you can see. Magkakalayo yung mga bahay nila. We're almost near in Corumbura. Pero meron na silang KFC dito. Bayan ng Corumbura. So, ayan. Kita nyo naman yung pangalan. Welcome to Corumbura. So, ayan. Maliit lang siyang bayan. So, meron pa tayong dalawang bayan bago tayo makapunta dun sa ating pupuntahan. Sa bahay ng aking pangalawang anak. Kung saan ako namimitas ng apples. Baka may mga lemon tayong mapipitas din. So, update ko kayo later guys. Nandito na tayo sa bayan ng Corumbura.